Tayong mga Orientals, importante sa atin yung self-respect, dignity. Self-respect, dignity. Kasi nga tayo, kung mahingiin tayo and we propose something, halos pabulong na eh. Pabulong na eh. Pare, may sabihin sana ako kasi huwag kang magalit ha. O baka magalit ka. Pwede ba itong ganito? Ganon tayo. The Orientals have this respect for another fellow human being. Kaya tayo ganon. Kung sila napunta ako roon sa Vietnam, I talked to the President, I talked to the Prime Minister and everybody. We always do it almost in whispers. Kung magsalita tayo, hindi yung basta ganon ang style ng mamamura ko lang, wag na lang. Basta kung makiusap tayo, ganon na lang. And we treat ang pagtingin kasi natin, malalim ang tama natin sa reliyon, sa respect for a fellow human being. Yun talagang sa atin. Baski na anong nationality, whether that be Chinese, Vietnamese, or Americans, we do it with almost utmost respect. Baski na anong nationality, whether that be Chinese, Vietnamese, or Americans, we do it with almost utmost respect, even if it's really a prisoner or whatnot.